Habang kami naglalakbay, napansin namin ang dalawang bata na naglalakad sa tabi ng kalsada. May dala-dala kung ano. Ito lang tayo. Magkano yan? Ano yan? Binibenta mo? Magkano? 20 ang isa? Ba't di ka ngayon nagpasok? Walang baon? Kaya nagbebenta ka. Saan ba ang bahay mo? Doon. Parang to, Kuya Joel, parang may langit siya. Gusto mo bilhin ko yan lahat? Gusto mo? Nahiya ka sa amin? Nahiya ka? Anong pangalan mo? Jenny. Lahat. Gusto mong bilhin namin lahat? Oo. Magkano naman lahat yan? 200 lahat? Wow, may mga baryo. Sige. Bibili namin yung lahat. Tapos, turo mo yung bahay niyo, pupunta kami doon. Sige, bili namin lahat. Saan ang bahay niyo? Doon po sa may... Sige, sakay na. Hindi na po malaki. Malakad ka na lang. Sige, susundan ka namin, ha? Salamat po. Lahat, ha? Susunod kami, ha? Okay, mga kalingap. Andiyan yung mga batang masisipag, Bibenta po ng tuyo. Si Jenny po ang pangalan niya. At susunod po tayo. Para makita yung kalagayan ng bata. Kasi may pasok ngayon. Pero andyan siya nagtitinda. Bahay nila Jenny. Ano, ito na yung bahay nyo? Ito, mga kapatid mo din to? Oo. Tapos si nanay. Magandang araw, nay. Yan. Kamusta po? Buti naman po. Nakita po namin ito si Jenny. Nagtitinda po nung tuyo. Na tulong-tulong po sa amin. So ito may ginagawa si nanay, mga kalingap. Ang ginagawa ni nanay ay lambat. Nanay? Opo. Yan po yung hanap buhay niyo, Sabi ko po kay Jenny, bibiliin ko lahat ng patinta niya, nakita. Mamaya po daw papasok po siya mamayang tanghali. So ibig sabihin, yan? Maglalako mo muna po siya para may Pambaon. pambaon at pambili ng notebook niya. Wala siyang notebook. Wala kang notebook? Anong grade mo na pala? Grade 4 ka na. Kala ko po na may lahi. Kasi tsura. Sino po? Si Jenny. Napaglihi po sa mga Bombay pag nadaan po dito. Napaglilihan mo si Kuya Robin. Opo. Napaglihihan mo pala na si Kuya Robin. Tingnan mo po yung tsura ni Jenny. Para siyang Bombay. Ang pala napaglihihan. Ay, sige na, bibilihin po namin yung ni Jenny. Kamusta? Jenny, paglaki mo, anong gusto mong, anong pangarap mo paglaki mo? Maging sundalo? Bakit sundalo? Ba't nagustuhan mo maging sundalo? Kanya, bilhin po natin lahat. 20 ang isa. So, magkano lahat? Sige, pa-ready mo daw sa akin. Bilhin ko lahat, pero dadalhin ko isa lang. Okay?
Okay. Medyo parang masarap naman to. Ay, isa lang ang dadalhin namin. Magkano lahat? Magkano lahat? 200. Okay. So, bilhin ko na lahat. Magbigay ako ng 200. Bilhin ko lahat. Pero, kuha lang ako ng isa. Para ano pa rin kayo, may pambenta kayo. Ano? Kasi wala akong 200. O sige, keep the change. Keep the change. Salamat. Yeah, welcome. Ano ka pala? Pinaglihi ka kay Kuya Robin. Kilala mo si Kuya Robin? Oo, napaglihihan niyo po pala. Parang kamukha mo naman ay. Kapag namanahan niya yung nunal sa Yung nunal. Nakumano niya yung nunal. pero yung tsura niya, Bombay. Bombay nga oh. Araw-araw ka bang lagi ka bang nagbibinta ng ganyan? Okay. Araw-araw? Minsan ay hindi na siya napasok, no? Minsan po nga. Kasi pag walang nabili ng buhangin, hindi naman kami nakakapagbuhangin. Kasi lang yun, order lang po yun. Tapos pag nabuhangin naman kami, siyang naiiwan dito at nag-aalaga ng bata. Kaya naawa naman yung papa niya. Siya na lang na nung mga kapatid niya. Kasi yung dalawa kong sunod sa panganay, puro naman lalaki yun. Hindi naman masyadong maasahan sa pag-alaga ng bata. Eh, napabayaan na din yung pag-aaral niya. Kaya sabi ko nga, mataas naman yung grade niya pag hindi siya masyadong nakakapagpasok, butat nakapasa naman siya. Sabi ko, pag nakaano naman, huwag na siya mag-a-absent. Sayang naman kung pangarap naman niya mag-army, hindi naman siya makakapasok doon. Kaya medyo mahina din siyang sumagot na kasi minsan hindi siya nakakapasok. Lagi ba siyang nakaka-absent sa 1 week? Ilang beses siya nakaka-absent? Minsan 2 araw, minsan 3. Talagang hindi. Hihira lang naman mo ang isa 2 araw. Nabibibad yan, bad. So, ibig sabihin na hindi niya nakukompleto yung 1 week kasi nagtitinda-tinda siya. Pag gusto naman niya magpasok, pag walang makapagbantay, naiyak siya. Kasi gusto niya magpasok ay nakikita na lang mag-alaga ng bata. Kaya din naman ako. Kaya minsan dinadala lang namin yung mga bata sa buhanginan. Dinadala niyo yung mga anak mo. Gaya nung nadaanan niyo kami doon, dala namin yung mga bata, nandun lang sila sa dagat. So, yung nagbubuhangin kayo, so minsan, nag-iiyak ka daw, gusto mo pumasok. Ha? Pero may bantay ka. Ha? Ba't naiiyak ka ngayon? Naiiyak mga kalingap si si Jenny. Okay lang yan, malay mo. Malay mo, may mga lang sa'yo, Larka. Mabait po baga itong anak niyo, si Jenny? Siya po ba yung pinakamabait? Biruin mo, ikaw daw ang pinakamabait na anak niya. Kasi mga liliit pa yung kapatid mo ay makukulit pa. So, ibig sabihin mga kalingap, ikaw na yung nag-aalaga doon sa mga kapatid mo pag wala sila mama. Maliit pa lang to siya na nag-aalaga ng tapos nasundan pa uli. Huwag nyo na naisundan. Wala na po. Gano'n naman. Maawa naman ako sa mga bata. Pero masaya pag madami. Pero medyo mahirap din. Mahirap kung wala naman hanap buhay na naman din maipakain. Minsan hindi nakakapagpasok at wala naman maibili ng bigas. Kaya na lang siya magtitinda. Kaya ganyan lang po ang ginagawa niya. Nagkakuha naman, binibigyan naman ako, tapos yung kalahati sa kanya. Kaya lang problema lang sa kanya, yung hindi namin siya masyado nagalit sa eskwela na kulang pa sa budget sa bahay yung namin. So ito na yung pinagawa niyo, itong bahay niya ito. Bahay na ito. So pinag-ano niyo po. So ang kailangan po ni Jenny, mga gamit sa bahay. Ay, gamit sa eskwela. Kagaya ng uniform.
Minsan nga po, di color lang yung ginagamit niyang mga damit. School. Gaya niyang kahapon, damit pa niya sinukat kahapon. Yung mga blouse. Wala ka daw uniform. Wala. Gusto mong magka-uniform? Gusto mo? Gusto mo magka-uniform, ano, Jenny? Kagaya ng palda, ganon? Palda, tsaka blouse. Siya? Tsaka ano pang gusto mo? Ay, ano yung mag-eskwela na kamo ka na. Atod mo na ni. Kuya. Atod mo ba? Wala po yung anak ni nanay, kaya medyo ano din sila sa ano. Kagaya nung mga anak nyo na, yung mga hindi kompleto yung gamit nila, no? Hindi po nga kompleto. Minsan nasublian ng chinilas. Nasublian ng chinilas sa magtulong. Naghihiraman po ng mga tsinelas sila. Tsaka, may tsinelas ka ba? Ha? Wala? Nanghiram ka lang din. Tapos napansin ko mga kalingap sa tsinelas ni Jenny, ano siya, parang tinahi na lang, ano. So gusto mo ng bagong tsinelas? Anong kulay? Itim. Ba't itim? Ayaw mo ng pink? Medyo hindi daw po kumpleto yung ano ng mga bata kasi siyempre sa ano po ng buhay ngayon, mahal ang bigas nay. Imbis na ibili na ng mga gamit, nabibili natin ng ibili ng mga gamit ng bata, kagaya ng tsinelas, binibili ng bigas, na mahal po ang bigas ngayon. Mister po, anong trabaho ni Mister? Isa po nakikisang papadlaot. Naglalaot. Minsan nakikipagtahi ng Alam po ganyan po ang hanap buhay dito. So ngayon, makakapasok ka na. Ha? Ubus na. Naubos na natin yung ano mo. Sungay daw. Tungay daw. So, Tungay daw. yung pera na ibibigay niya sa'yo, ano? Bibigyan kita ng baon ulit, ha? Bibigyan po natin ng baon ulit siya, no? Pero tipidin mo kasi baon mo para meron kang hindi ka absent, ano? tipid po talaga siya. Ito. Salamat po siya na. Baon mo pa ito. Ano sabihin? Salamat. Yan. Masaya po si Jenny. Mga kalingap. At sa pagbalik namin, siguro tulong tayo kay Ma'am Buena. Yan po, tsinelas yung kailangan nila at gamit sa eskwela, no? Tsaka uniform. Na yung anak nyo lahat yan nag-aaral. Ito hindi nag-aaral na. Yan po mga kalingap, yung mga madami-dami po yung mga mga bata, ayan. Ito po binigay sa atin ng Sarap yan sa dalawin mo. okay lang, nay, isa lang, tikim lang. Dalawahin ko na daw. Salamat. Bait naman ni nanay. Kami ng alimasag sa Bibigyan daw tayo ng alimasag, tsaka Okay, masaya ka naman, Jenny? Ha? Opo. Gaano kasaya? Okay lang. Sige. Balik po natin, mga kalingap. Dala tayo ng mga gamit, importante yung uniform mo, Tsaka yung, yung notebooks. So, marami-raming notebooks kasi ito, mga bata. Ballpen, na? Color, tsaka mga lapis. Salamat po, Maricel.
Welcome, Nay. Salamat. Ganyan naman po kaming mga kalingap. Yan. Maraming salamat po sa panonood ng ating vlog today. So, hindi din po natin inaasahan. At mabalik po tayo sa kanila. Don't forget to subscribe sa channel natin, Kalingap Alvin. Siyempre, sa ama ng Kalingap, sa kuya ng Kalingap, Bal Santos Matubang, at kay Kalingap Rob, at Edna. At siyempre, sa miss ko din po, mga Kalingap. Maraming salamat, and God bless. Siya ang kaibigan nyo, palaging malalapitan nyo. Walang ibang angat kundi ang magpasaya ng kapong Pilipino. Kahit anong problema, siya ang lagi nyo makakasama. May Kalingap Alvin, kayo na kaibigan, masasandalan pag inyong kailangan. Walang ibang hangat kundi ang magpasaya sa kanyang mga kababayan na nangangailangan. Kahit masama ang tingin ng iba, hindi mag-iiba ang pagbibigay niya ng ligaya sa kanyang mga kapwa. Meron kayong masasandalan, palagi niyong makakapitan. Isang Bicolanong may mabuting kalooban, sumama ka, ikaw isasaya sa mga video niya. Simpleng lalaking may busilak na puso't matulungin, yan si Kalingap. Siya ang kaibigan nyo, palaging malalapitan nyo. Si Kalingap Alvin, kasama ko po si ang magpasaya ng kapong Pilipino. Kahit anong problema, siya ang lagi nyong makakasama. May Kalingap Alvin, kayo na kaibigan, masasandalan pag inyong kailangan. Hindi magdadalawang isip na kayo ay tulungan. Hindi mag-aalinlangan para sa kanyang kababayan. Hindi magsasawa, hindi magbabago. Basta Kalingap Alvin, makadiyos at makatao. Mabait, masipag na palagi nandito. Mabuting Kaya mga Kalingap, good morning. hindi magsasawa, palagi niyong makakasama. At puntahan po namin si Lola Mamerta. Parang si Lola Damiana na nanguhula. Sumama ka, ikaw isasaya sa mga video niya. Simpleng lalaking may busilak na puso. Ayun mga Kalingap, good morning po. And today po mga Yan si Kalingap, siya ang kaibigan nyo, palagi malalapitan